good morning madlang ngipi. At dahil ngayon na overripe na papaya, so sa manok na lang natin ibigay. Ang lalapit, siya lang ang pwedeng kumain. Hoy, kain kayo. Huwag kayong tatanga-tanga dyan. Aray. Kain mga madlang manok. Vitamins nyo ito. Kain. Bilis kumain. Mga bakulaw kayo, kaya hiya pa kayo. Tumahimik kayo. Kinuha.